Mga ordinansa naman upang gawing smoke at vape-free ang San Fernando City, La Union isinusulong bilang bahagi ng smoke-free La Union. Para sa report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Isinusulong sa San Fernando City, La Union ang mas malusog na pamumuhay sa pamamagitan ng proyektong Smoke-Free La Union dahil ng pakikipag-ugnayan ng Partnerships for Health, Agriculture, Nation Building and Socio-Economic Upliftment Incorporated o PNBI sa lokal na pamahalaan upang talakay ng mga hakbang sa pagpapatupad ng programa. Ipinakita sa pagpupulong ang progreso ng Smoke-Free La Union Project kabilang ang edukasyon sa publiko tungkol sa masamang epekto ng paninigarilyo at vape at ang kahalagahan ng ligtas na kapaligiran lalo na para sa kabataan. Ipinakilala rin ang Framework Convention on Tobacco Control o FCTC template bilang gabay sa paggawa ng ordinansa at nag-alok ng technical na suporta para sa implementasyon nito. Binigyang diin ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga ahensya at ng komunidad upang matiyak ang epektibong pagpapatupad ng ordinansa at hikayatin ang mamamayan na aktibong makibahagi sa pagpapanatili ng malinis at ligtas na lungsod. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.